Hi mga baby loves. Ayan, tapos na yung trabaho natin. Uuwi na tayo. So, sobrang init. Punta tayo sa bus stop. Ayan, nagpayong yung person. Kasi nga mainit. So, ganyan yung view. Tayo sa park. Oh. Park ng Sadiat. So, yung park dito, walang tao. Mainit. So, mga tanim lang nandito at saka upuan. Tanim at saka upuan. Naol. Sinong ganahan umupo sa park na sobrang init? So, ayan. Punta tayo sa pisina. Magbabas na naman tayo. Kasi yung driver busy. Nalugi na naman tayo nito. Nalugi. Kasi gagastos tayo sa bus.